po kami ng simbahan. Tapos na kami na nagsimba at nag-selfie, nag-picture. So, ayan ang ating mga kumare. Dahil yung mga makikikuha lang ng bulaklak. Kasi nabulaklak din yung dalawang kumare ko. Halika, puro tayo. Ayan. Mahulog ka dyan. So, nagbulaklak daw kami. Ayan o. Ang layo. Yan. Nakakatuwa. Ayan si Mars, gumagawa ng bulaklak din niya. Lagay mo sa kaliwa. Lagay mo sa kaliwa mo, Mars. So, ayan kaming tatlo. Halika, picture tayo. Ayan, naka-video tayo, maliwanag. So, ayan kami, tinan mo nga. Para kami naging diwata kami. Dito kami pumitas. Sorry ah. Bari-bari po. Paru-paru. Ayan guys. At Paru-paru. tapos na po kami sa simbahan. Nagsimba at naging diwata pa kami rito. So, pauwi na rin kami. Tapos na rin kami nag-Station of the Cross. Ayan. So, sa susunod na taon ulit, sana makabalik kami ulit dito. Ang Pagsilsulaman. God bless you. So, mag-Station of the Cross kami ulit by next year. So, huwag mo kaming pababayaan lagi na magkakasama kami always and forever. Mga BFF po kami. So hanggang sa muli guys, please don't forget to subscribe to my channel, Bianca Queen Mix Vlogs. Bye!